Ito mga amigo, nire-repack na po namin yung pamimigay namin sa mga tao. Sana magustuhan po nila tong konting nakayanan namin. What's up mga amigo, yan yung pamimigay natin ngayong Christmas. Sana magustuhan nila kahit papaano yung konting tulong na mabibigay natin sa kanila. So guys, ito na yung mga bibigay natin, ng mga bigas. Hindi na natin sila bibidyohan kasi ang daming aso, baka makagat pa ako. Sige Paps. Ito mga Paps, may bibigyan din tayo ng dito Paps, mga bigas. Hindi lang ako makababa kasi may mga aso. Pero teka, pababa na ako.